We are using our old but gold team in this Heroclix weekend games. Let's go! Here we are, the early birds. Will Larry get the worm? Okay, unboxing of Larry One Booster Collector Strobe from Lyndon Stash. Let's see, good luck. Juggernaut ulit, oh. Kabibili ko na ng Juggernaut. May Juggernaut yan? Ah, Juggernaut. Ah, Juggernaut din ba? May equipment din yun. Up. Up. Thieves Guild. Gambo. Sino yan? Uy! Thor! Uy! Battery bill! Thor with equipment. Manalo. Okay. First match was against Lyndon and his Flashes team. We rolled high, a couple of critical hits. He rolled low, a critical miss, but we still lost. Oh no. Second match was against Conrad and his Destroyer Prime team. We were utterly destroyed. He lived up to his name. Okay, our Pokemon host from Lyndon. Okay, and my favorite, Dynamo. Boxing of from Happy Stadium. Shout out wherever you are. Wherever you are. Shout out to Happy Stadium for the prize loot of Lyndon. Ito yung mga ano. Wow, graded cards. Tingnan natin. Slabs pala, graded slabs. Sige, open mo. Tingnan natin. Chamba na naman kay Edset. Yung pinag-grade natin. Madami. Pinagrade natin. Oh, wow. Nakikin natin natin. Anong grade? Eh baka ano Mostly, yan? ano to? Mostly 9. Oh, alam mo na yung result? Mostly 10. 10. Mostly 10. Very good. Tapos isa lang 9 namin dito. Ah, alam mo na yung result bago siya dumating? Oo, hindi, sinasabi naman. Ini-email to. Ini-email. Okay, Pokemon's goodies. I did ano, One Piece. Sige, Nami. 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 10. Eto, 9. 9. Hindi siya masyadong yummy. Pangit. Nami. Uy, Bibi. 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 Uy, Bibi. Uy, Nami. Sino to? Bianca. Hindi ko kaya ito. Bianca. Oh. Sino to? Briar. Pokemon na yan. Oh. Sino to? Jasmine ang tatlo. Jasmine. And Clefairy. Clefable. Nice. Dalawa tin. Ito, Uy, ito. Si ano to? Lily's Clefairy. Bibigyan pa natin siya na. Si Sanji. Ba't Sanji to? Uy, kaya nga eh. Ano yung Sanji to? Kaya nagmura eh. Bakit siya may natin? Bakit siya Sanji? Kasi mahal. Ano to? Gender bend? Oo. Sanji? Ba't Ano yan? May- Hindi. may- Yan yung ano. Yung na Si Bonnie? Si Bonnie? Trapalgar. Ano Trafalgar? Si Trafalgar naging babae.
Sanji. Jasmine Skills. Pati natin sa back sa back. Paano kaya? Basta may ano isang... naman to? Sanji. May isang... Yan, no? Parang ano naman. Sanji, guys! Okay. Mura na Tingnan lang. natin. Iconic? Saan? Sa Amazon. Okay, next set. Delivery ko yan. Okay. Ay, ba't yun naka ano? Paano Hindi, mayayari na binili mo sa akin to. pagdating sa Binili ko Japan? rin sa akin. Papi whip. Cute Ilalabas naman na. ng ano. Uy! Uy! Ano yan? Okay ito ah. Cons, your favorite card. Tingnan. Okay, mga waifu pala to. Waifu. Ayan yung ano picture. Okay. Chinese na one. Okay, pakita natin. Ay, flat. Ganda. Hindi, pero gusto ko mabili. Ano to? May perma? Sugal ako isang balik na box kung 3,000 Card lang. sa seniors. Ganda Naman nito. yung MBA, baka mawa na Okay, bakit? Anime ata to eh. Tama ka na created cards sa nakotag na. Saka maraming magagaling doon. Ano si Page Breakers. At saka sa mga Malay mo si Heroclix. Makuha. Uy, demonyo. Ang gusto ko si ano si Pero angelic. Uy! Uy, Huwag lang insurance. Ganda ni ano? Ano? Choco. Mahal din. anong size nito, Cons? Pag ganito, anong cup to? G. G? G G na cup? ba yan? G. Para G palagi. Para G. G. Ito, mga ano lang to. Hindi si... Ito, atabs. Ito, mga plat. Mga plat na yan. Ito, demonyo, pero parang Uy, game. ganda oh. Kanya na ba yung ano? Pag Yung ganda. Wow. Jasper kayo. Wow. Okay. May insert palagi. May last time, ano eh, Mobile Legends. Ito, One Piece. Uy! Wow! Dipol S, oh. Pwede rin to. Yummy. Nice. Si Okay. Mami. Top 2 cards. Si Mami. Yummy si Mami. Okay, it's Pete. Hindi ko yun. Ano ba doon? Getting one collector trove from Lyndon. Good morning, Glitch. Good day, Pinoy Clicksters and Mixers. Let's Kaya lang yung see. Jacker na. Oh, yun! Ay, Uy, sino? Ay, may ano. May bubble wrap. Ito na naman. Ganda. Ito na naman. Uy! Yondo nga. Yondo. Sabi ko kasi SR. Not bad, not bad. Nice, Ito na nice, yun. nice. Thank you very much to everyone who passed by, bought, and played today. Congratulations, Conrad. Thank you, Lyndon, for the venue as always. Ingat sa Japan. See you next week. Bye-bye!